Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Castro. Taong 1968, Languyin, Polillo. Itong mga panahong ito, nakatira sa liblib na lugar ang pamilya ni Castro. Nagbibinata pa lamang siya noon, kaya na may sa lahat ng oras at pagkakataon, nakasunod siya sa nais ng padre de pamilya nila. Dalawa lang sila noong magkapatid. Yung sumunod sa kanya, isang babae, kaya hindi yun gaanong nabibigyan ng atensyon ng kanyang ama. Bilang isang antingero, naniniwala itong walang kakayahan ng mga babae na mamuno. Yon ang naging rason ng kanyang ama kung bakit sa kanya naipasa ang lahat ng responsibilidad. Bata pa lamang siya, paulit-ulit na nitong itinatatak sa isipan niya, kailangan niyang magpalakas para maprotektahan ang kanyang pamilya sa hinaharap. Hindi naman yun kinakalimutan ni Castro, lalo na't naniniwala rin siya, yon ang kanyang rason kung bakit siya nabubuhay sa mundo. Sa pagsapit ng buwan ng Marso noong mismong taong ito, kasalukuyan na siyang inihahanda ng kanyang ama para sa huling pagsubok na gagawin nila. Upang maging isang ganap siyang antingero, kinakailangan niyang magkaroon ng sarili niyang mutya. Bagaman may iilan na nitong tangan ng kanyang ama, hindi siya nito pinahintulutang bigyan, gawa ng ang nais nitong mangyari, matutunan niya kung papaano yun makuha. Dagdag pa nito na, di hamak na mas makapangyarihan ang mga mutya kung ikaw mismo ang kusang pinili nito. Dagdag pa nito na, para mas maging madali sa kanya ang lahat, kukuha sila ng gamit sa linggo ng Semana Santa. Bagaman mapanganib ang ganoong araw, naniniwala ang tatay niya, yun ang panahon para masiguro nilang buhay ang kanilang makukuha. Dahil sa medyo malayo-layo pa naman ang buwan ng Abril, itinuon ni Castro ang kanyang atensyon sa pagsasanay at pag-iisip ng mutyang kanyang natitipuhang kunin. Nag-umpisa na rin siya noong mag-ayuno nang sa gayoy masiguro niyang malinis ang kanyang budhi sa pagsapit ng araw ng Biyernes Santo. Nang mapagtanto naman ang kanyang ama na abalang-abala na siya sa kanyang paghahanda, minabuti naman itong magtrabaho para naman hindi sila mawala ng hanap buhay. Tandang-tanda pa noon ni Castro na tuwing hapon kapag umuuwi ito, diretso yung pumupunta sa kinaroroonan niya para magtanong ukol sa mga nagawa niya. Hindi naman niya yun binibigo, lalo pat alam niya sa kanyang sarili, nagsasakripisyo ito kapalit ng kalayaan ng makapanaliksik ng mga lihim na karunungan. Sa pagsapit naman ng buwan ng Abril, mas lalo pang tumindi ang kanyang pag-aayuno. Habang siya ay naglilinis ng kanyang kaluluwa, isinasabay na rin niya rito ang paglilinis ng kanyang katawang lupa. Naniniwala siya, yon ang pinakamagandang paraan para pakinggan siya ng mga diwata na naninirahan sa kabundukan. Ilang araw pa nga noon ang lumipas, nararamdaman na niya ang pagsapit ng linggo na kanilang pinakahinihintay. Pagdating ng araw kung saan nagwakas na ang kanyang pag-aayuno, doon naman niya inumpisahang isipin ang tipo ng gamit na nais niyang kuhanin. 3 araw lang ang ibinigay na palugit dito ng kanyang ama, nang sa gayoy masigurong hindi na siya magdadalawang isip pa. Dagdag pa nito na, para maging malinaw sa kanya ang lahat, mas mainam na itanong niya yon sa kanyang panaginip. Matapos naman niya yung marinig, pinili naman niyang sundin ang payo nito sa kanya. Isang gabi, habang mahimbing na natutulog itong si Castro, napadpad ang kanyang wisyo sa isang burol kung saan pinalilibutan ng mga nagliliwanag na insekto. Hindi yon isang uri ng alitaptap, gawa ng ultimo mga bangaw, nagtataglay ng liwanag sa kanilang mga katawan. Noong una,
Inakala ni Castro na purong panaginip lang ang lahat, pero habang tumatagal siya sa lugar na yon, unti-unti nang nagiging klaro sa kanya ang lahat-lahat. Sa kanyang pagmamasid sa paligid, mas lalo pa siyang namangha sa mga bagay na kanyang nakikita. Bukod kasi sa nagliliwanag na mga insekto, meron din siya doong nasisilayang isang malaking palasyo na halos hindi mo na makita ang loob buhat sa napakatinding liwanag na nanggagaling dito. Dala ng kanyang kuryosidad, nagpasya siyang pasukin ng pasilyo gawa ng naniniwala siya meron doong naninirahang nilalang. Makalipas pa ang ilang minutong paglalakad, bumungad sa kanya ang isang malawak at magarang silid na ang tanging makikita mo lamang purong mga mamahaling bato at ginto. Maya-maya pa, laking gulat na lamang niya nang makasilay siya ng isang tronong walang nakaupo at sa harapan nito, merong 5 nilalang na nakaluhod. Bawat isa sa mga nilalang na yon, may tangang mga espada na tila bang yon ang nagsisilbi nitong mga gwardya. Pagramdam naman ito sa kanyang presensya, agad naman yung nagsitayuan at kasabay nito ang dahan-dahan nitong pagharap sa kanya. Sa isang iglap, doon bumungad kay Castro ang mga kagilagilalas na wangis ng mga nilalang na yon. Ayon sa kanya, na habang pinagmamasdan niya ito, wala siyang ibang nararamdaman kundi ang nag-uumapaw nitong kapangyarihan. Hindi rin siya gaanong nasisindak sa mga mukha nito, lalo na't hindi naman malayo ang wangis ng mga nilalang na yon sa isang pangkaraniwang tao. Paglalarawan ni Castro sa mga bantay ng trono, maliban sa matutulis nitong tenga at malaporselana nitong balat, wala na siyang iba pang nakikitang kakaiba. Dagdag pa niya na, magaganda rin ang mga nilalang na yan at halos wala kang makitang kapangitan sa itsura ng mga ito. Maliban sa kanilang wangis, agaw pansin din ang mga nagliliwanag nitong baluting suot-suot. Ang mga tanga nitong espada, merong iba't ibang uri ng kurba na parabang ginagamit nila yon sa isang tiyak na kombate. Matapos naman itong masilaya ni Castro, halos hindi naman niya mawari kung ano ang kanyang gagawin. Bakas din sa kanyang muka ang labis na pagkabahala, gawa ng paulit-ulit noong sumasagi sa kanyang isipan, maaari niyang ikamatay ang pagharap sa mga nilalang kung magkataong hindi nito magugustuhan ang kanyang gagawin. Sa pagpapatuloy ng kanyang pagmamasid, iisang bagay lang ang naisip noong gawin ni Castro, at yon ay lumuhod sa harapan ng mga ito. Naniniwala siya na sa pamamagitan ng pagluhod, mauunawaan ng mga nilalang na yon na meron siyang malinis na hangarin. Walang sabi-sabi, agad naman niya yung isinakatuparan na siyang naging sanhi upang mapatanong sa kanya ang isa sa mga nilalang ng, "Ano ang pakay mo, antingero? Ba't ka pumasok sa dimensyong ito?" Nang marinig naman ni Castro ang sinabi nito, agad naman niyang isinubasob ang kanyang pagmumukha sa sahig habang sumasagot doon ng, "Dahil kailangan ko ang tulong ninyo, pakiusap, bigyan niyo ako ng lakas para makatulong sa mga nangangailangan." Matapos namang marinig ng mga nilalang ang kanyang sinabi, nagsitawanan lang naman ang mga ito na parabang isang katawa-tawang bagay ang kanilang narinig. Pagsilay naman ng isa sa mga ito na merong daladalang espadang may 3 talim, seryoso naman yung sumagot sa kanya ng, "Hindi kami nagkakawang gawa. Gusto mo kaming mapagharian. Kunin mo kami sa abot ng iyong kakayahan." Kasabay ng pagwika nito ay ang unti-unti namang pagdilim ng paligid. Bago tuluyang maglaho si Castro sa lugar na yon, nasipat niya ang upuan ng trono kung saan meron siya doong nakitang hiyas na nagliliwanag. Hindi niya mawari kung ano ito, pero malakas ang kanyang kutob
Yun na ang mutyang kanyang ipinagdasal. Sa pagbalik ng kanyang wisyo sa kanyang katawan, napansin na lamang niya, umagang-umaga na pala. Kahit anong ingay noon ang kanilang bahay, tila bang hindi yun sapat para siya ay magising. Alam kong marami na sa inyong nakaranas ng ganitong bagay. Yung tipong kahit may kasiyahan, hindi pa rin kayo kayang istorbohin dahil sa malalim ninyong tulog. Sa ganung estado, hindi rin kayo kayang gisingin ng kung sino. Pero alam nyo ba, na ayon kay Castro, ang mga ganoong kaganapan, merong kaakibat na panganib. Sa punto kasing dinalaw ka ng batibat o anumang impakto, maaaring hindi ka na makabalik pa sa iyong katawan. Isa yon sa mga dahilan kung bakit merong mga taong hindi na nagigising pa. Makalipas pa ang ilang minutong pagmamatsyag niya, nagdesisyon na nga siyang lumabas para hanapin ang kanyang ama. Nang mapag-alaman naman niyang nasa trabaho na ito, agad naman siya doong tumungo upang ipagsabi ang kanyang mga naranasan noong gabi. Para sa kanya kasi, masyado pang malabo ang mga pangitaing yon, lalo pat wala siyang kaide-ideya sa mutyang kanyang nakita. Maya-maya pa, nang marating na niya ang pinagsasakahan ng kanyang ama, nasipat naman niya yung abalang-abala sa pagtatanim ng palay. Paglapit niya sa kinaroroonan nito, agad naman niya doong inilahad ang tungkol sa kanyang pakay. Nang marinig naman yon ng kanyang ama, bahagya naman yung natigilan habang sumasagot sa kanya ng, "Magpasilong ka na muna. Madali na lang ito. Doon na natin yan pag-usapan. Huwag rito. Masyadong maraming tao." Dahil sa sinabi nito, wala naman siyang nagawa kundi ang manahimik. Alinsunod sa nais mangyari ng tatay niya, dali-dali naman siyang tumungo sa ilalim ng puno para magpasilong. Ilang oras pa noon ang lumipas, sumapit na nga ang tanghali. Hindi naglaon, nasipat na lamang niya ang kanyang ama na masaya nang naglalakad papalapit sa kanya. Sa pagdating naman ito, agad naman siya nitong dinala sa isang lugar na walang katao-tao. Habang kumakain silang dalawa, seryoso naman itong inilahad ang mga bagay na mayroong kaugnayan sa panaginip niya. Ayon sa ama niyang yon, hindi mutya ang hiyas na kanyang nakita. Isa yung uri ng agimat na kalimitang nagpapakita sa mga bagong usbong na antingero. Pero kadalasan, hindi nila yon natatangan gawa ng mali sila ng pagkakaintindi ukol sa mutyang yon. Dagdag pa ng ama ni Castro na kapag nakuha niya ito, walang duda, siya ang magiging pinakamalakas na antingero sa lugar nila. Ayon sa salaysay ng kanyang ama, ang hiyas na yon, kalimitan nilang tinatawag na buntot ng bulalakaw. Base kasi sa kwento ng mga matatandang antingerong nagsaliksik dito, sumabay sa buntot ng bulalakaw ang bagay na yon. Paglapag nito sa kalupaan, agad naman yung pinag-agawa ng mga nilalang hanggang sa hindi naglaon, napasakamay na ito ng 5 makapangyarihang diwata. Dahil sa taglay nitong kapangyarihan, inilagay nila yon sa isang trono, pagpapakita ng lakas at responsibilidad ng taong magtatanga nito. Naniniwala rin ang kanyang ama na ang mga ganoong gamit, hindi yun basta-bastang nakukuha. Matapos naman itong mailahad ang tungkol sa bagay na yon, mariin naman siya nitong inabisuhan na maghanap na lamang ng ibang mutya. "Huwag mo na yung pagkainteresan, anak. Walang tsansang makuha mo ang mga gamit na yan. Kung ako sa'yo, dumikit ka sa realidad. Marami naman diyang malalakas na gamit. Nakadepende na lamang sa'yo kung ano ang pipiliin mo. Pero payo ko lang bilang ama mo, huwag mo nang bigyan ng pansin ang iyong napanaginipan. Pinaglalaroan ka lamang ng mga yan." Seryosong wika ng kanyang ama sa kanya. Nang marinig naman yon ni Castro,
Wala na nga siyang nagawa, kundi ang sumunod sa nais nito. Sa isip-isip niya, mas mainam ngang mag-isip ng ibang kukunin kesa pagtuunan ng pansin ang isang gamit na malabo naman niyang makuha. Subalit, sa paglipas pa ng mga gabi, patuloy pa rin niyang napapanaginipan ang tungkol sa hiyas na yon. Lahat ng maaari niyang malaman ukol dito, kalakip ang panganib na kakaharapin niya sa pagkuha nito, ibinahagi na ng 5 nitong bantay. Dahil sa mga ganoong pangitain, nagpasya siyang sundin ang kanyang sarili. Upang walang hahadlang sa kanyang gagawin, pinili niyang isikreto muna yon sa kanyang ama pansamantala. Sa paglipas pa noon ng mga araw, dumating na nga ang linggong pinakahinihintay niya. Sa pagtungtong ng Lunes Santo, karamihan sa mga antingerong naninirahan sa kanilang lugar, nasisipat nilang paisa-isang pumapanhik sa mga bundok. Di naman yung gaanong pinansin nila Castro, gawa ng ang hinihintay nila noon ay ang araw ng Biyernes Santo. 4 na araw pa noon ang dumaan, sumapit na nga ang kanyang pinakahinihintay. Sa pagtungtong ng hating gabi, minabuti na niyang pumanhik sa bundok na nasa likurang bahagi lang ng kanilang tahanan. Kahit naghahari pa noon ang kadiliman, iniwasan niyang magdala ng sulo nang sa gayoy hindi mabulabog ang mga nilalang na nagpapahinga sa kalagitnaan ng gabi. Makalipas pa ang kalahating oras na pag-akyat, narating na nga niya ang gitnang bahagi ng bundok kung saan doon bumungad sa kanya ang iilang mga katabi nitong bundok na nagliliwanag. Para kay Castro, normal na ang ganoong pangitain, lalo pat abalang-abala ang langit buhat sa pagkamatay ng Diyos. Matapos ang kanyang pagmamasid, nagpatuloy lang naman siya sa kanyang paglalakad hanggang sa makasilay na siya ng isang punong nagliliwanag. Sa gitnang bahagi ng katawan nito, meron naman siyang nakitang kulay lilang lagusan kung saan malakas ang kanyang kutob. Yon ang daan patungo sa palasyong ilang beses na niyang nakita sa kanyang panaginip. Walang sabi-sabi, agad naman niyang nilapitan ang punong yon habang mariing iniiwasan ang anino ng bawat sanga nito. Bagaman hindi kumpirmado, naniniwala si Castro na maaaring ikaparalisa ng katawan niya ang pag-apak sa mga aninong yon. Yun kasi ang naramdaman niyang kutob, kaya na may mas pinili niyang sundin ito. Hindi naglaon, nang makalapit na siya sa puno, laking gulat na lamang niya nang may masipat siyang mga galamay na bigla na lamang pumulupot sa kanyang buong katawan. Sa isang iglap, bigla naman siya nitong hinila papasok ng lagusan na siyang naging sanhi upang hindi niya na yun malabanan pa. Maya-maya pa, nang makapasok na siya sa loob nito, doon bumungad sa kanya ang 5 mandirigma na nagbabantay sa hiyas. Bawat isa sa mga nilalang na yan, seryosong nakatitig sa kanya, animoy hindi yun makapaniwala sa mga bagay na kanilang nakikita. Makalipas pa ang ilang minuto, paisa-isa naman yung lumapit sa kanya, bitbit ang kanilang mga sandata. Noong una, inakala ni Castro na pagtutulungan siya ng mga ito, pero hindi naglaon, doon na niya napag-alaman ang totoo nitong pakay. Ang nais palang mangyari ng mga nilalang na yon, pasagutan sa kanya ang isang bugtong na ayon sa mga ito, wala pang nakakasagot. Tungkol yun sa oras ng mundo at sa mga taong nakapalibot dito. Ayon kay Castro, na sa lahat ng bugtong na kanyang narinig, yon ang pinakamahirap sa lahat. Bahala na kayong mag-isip ng bugtong na yon. Hindi kasi ito maaaring ilahad, lalo pat isa yon sa mga susi para mabasag ang kanyang agimat. Matapos naman niyang marinig ang tungkol dito, maigi naman niya yung pinag-isipan. Pero sa kabila ng lahat ng yon, wala pa rin siyang maisip na sagot para sa ganoong uri ng bugtong. Maya-maya pa, bakas na sa kanyang pagmumuka na nahihirapan na siya.
Ilang minuto pa ang lumipas. Sa hindi malamang dahilan, unti-unti naman niyang nauunawaan ang ibig sabihin ng mga nilalang. Kahit hindi siya sigurado sa kanyang sagot, pinili niyang sagutin ito sa abot ng kanyang pagkakaintindi. Maya-maya pa, matapos naman niyang masagutan ng bugtong, laking gulat na lamang niya nang biglang tumabi ang 5 nilalang na nagbabantay sa trono. Dahil sa kanyang nasilayan, nagmadali naman siyang pumasok sa pasilyo kung saan sa pinakagitna nito, muli na naman niyang nasipat ang pinaglalagakan ng hiyas. Hindi naglaon nang mapasakamay na niya ito. Dali-dali naman siyang tumakbo pabalik sa kinaroroonan ng 5 bantay. Pagsilay naman ito sa kanya, agad naman siya nitong inabisuhan na hindi magiging madali ang paglabas niya sa lugar na yon. Ayon sa mga nilalang na sa paghawak niya ng agimat, nagbigay ito ng hudyat sa mga nilalang na namumugaran sa bundok. Dagdag pa ng mga ito na sa kanyang paglabas sa dimensyong yon, doon na masusukat ang kanyang abilidad at lakas. Talunin mo sila, Castro. Kapag nagawa mo yan, matatawag mo na kami anumang oras na gustuhin mo. Tandaan mo, diyan nakasalalay ang bisa ng agimat na iyong nakuha. Naway magtagumpay ka sapagkat buryong-buryo na kami sa lugar na ito. Wika ng pinuno ng mga bantay sa kanya. Nang marinig naman niya ang sinabi nito, dali-dali naman siyang bumalik sa lagusang kanyang dinaanan. Pagpasok niya roon, laking gulat na lamang niya nang masipat niya ang napakaraming nilalang na kasalukuyang nakapalibot sa punong kanyang dinaanan. Sa kanyang pagmamasid, doon niya napagtanto lahat ng mga nilalang na kanyang nasisipat, purong mga nasa panig ng kaliwa. Noong una, hindi pa siya naniniwala sa kanyang mga nakikita, pero nang mag-umpisa na yung sumugod, doon niya nakumpirma, hindi siya pinaglalaroan ng mga nakikita niya. Walang sabi-sabi, buong tapang naman niya yung hinarap na para bang meron siyang kakayahan na labanan ang napakaraming nilalang. Ayon sa kanya, karamihan sa mga nilalang na naroon, purong mga aswang at mambabarang. Meron din doong iilang mga engkanto, kalakip ang mga taong dilim at mga santelmong nagpapalutang ng mga lumang kabaong. Dahil sa mga pangyayari, inakala ni Castro na hindi na siya makakatakas sa lugar, pero muli siyang nabuhayan ng loob matapos niyang marinig ang tinig ng 5 mandirigma na handang magbigay ng tulong sa kanya. Walang sabi-sabi, agad naman niyang inilagay sa kanyang bibig ang hiyas ng buntot ng bulalakaw na siyang naging sanhi upang magpakita sa kanyang tabi ang 5 mandirigmang bantay. Pagsilay naman doon ng kanilang mga kalaban, nanatili pa ring hindi yon nasisindak. Imbis na umatras na ang mga ito, pilit pa rin yung sumusugod sa pagbabakasakaling magagawa nilang manakaw ang pagmamay-aring hiyas ni Castro. Ngunit sa kasamaang palad, hindi pa rin sila nagtagumpay kahit nabuhos na nila ang lahat ng kanilang makakaya. Pagramdam naman ng mga kalaban nila na halos mga lahati na ang kanilang pangkat, unti-unti na yung nakaramdam ng takot at pagkasindak. Sa hanay naman noon ni Castro, nanatili pa ring makisig ang 5 tagapagbantay ng hiyas. Kahit ilang beses na yung nagtamo ng pinsala sa katawan, tila bang hindi pa rin yun naaapektuhan, buhat sa kakayahan nilang pabilisin ang paghilom ng pinsala nila sa katawan. 2 oras pa noon ang lumipas, wala nang nagawa ang mga kalaban nila kundi ang magsipulasan sa lugar na yon. Sa pagtahimik naman ng paligid, agad namang naglaho ang 5, indikasyon na ligtas na para sa kanya ang lugar na kinaroroonan niya. Sa pagbalik naman niya sa kanilang pamamahay, taas noon naman niyang ipinakita yon sa kanyang ama. Pagsilay naman ito sa kanyang nakuha, maging ito man, hindi makapaniwala sa kanyang ipinakita.
Ayon sa ama ni Castro, na habang tumatagal sa kanya ang agimat na yon, mas lalong lumalakas ang kakayahan nitong maaaring maipahiram sa kanya. Ilang buwan pa noon ang lumipas, hindi nga nagkamali ang kanilang padre de pamilya. Ayon kay Castro, na magmula noong tinangan niya ito, tila bang wala na siyang nararamdamang nilalang na may kakayahang makipagtagisan sa kanya. Sa katunayan, ang mga ordinaryong aswang, sinasaglit na lamang niya tuwing nagkakaroon siya ng pagkakataon na makaharap ito. Ang mga mangkukulam naman, ibinabalik niya ng 10 beses ang pinakawalan nitong sakit sa mga binibiktima nito. Pero ang mas ikinagulat noon ni Castro ay yung kakayahan ng hiyas niya na mangibabaw sa lahat ng mutya. Subalit lingid sa kanyang kaalaman na ang ganoong kalakas na kapangyarihan nangangailangan ng matinding alay tuwing ginagamit ito. Sa kasamaang palad, hindi napansin noon ni Castro ang pag-iksi ng kanyang buhay buhat sa araw-araw na paggamit sa hiyas na yon. Ayon sa kanyang ama, 7 taon ang lumipas magmula noong tinangan niya ito, binawian siya ng buhay. Dahil sa pangyayaring yon, nagkaroon sila ng dagdag kaalaman ukol sa agimat na yon. Bilang babala sa mga papausbong na antingero, mariin nilang inilalahad dito ang napakadelikadong paggamit sa kinatatakutan nilang hiyas ng buntot ng bulalakaw. Okay, opinyon ko sa kwento. Ngayon ko lang narinig yung ganitong klase ng, paano ba, mutya o hiyas. Magkaiba no? Kasi sa pagkakaalam ko, meron sariling mutya yung tinatawag nating taing bituin. Ibang klaseng mutya rin yun. Malakas din yun. Pero dito sa hiyas ng buntot ng bulalakaw, sabihin na natin na sobrang lakas nito. Ang problema, lahat merong kapalit. 'Di ba? Kasi hindi naman siguro alam ng tatay ni Castro na ganun yung magiging kapalit ng hiyas na to eh. Kaya siguro hinayaan lang siya na gamitin sa kahit na anong bagay niya gusto. Kasi isipin ninyo, dinadaanan na lang niya yung mga aswang. Hindi rin naman nabanggit kung anong klaseng aswang, kung anong posisyon ng aswang na yon. Pwedeng gabunan, amalanhig, maranhig. Hindi nabanggit eh. Pero ang sinasabi lang, dinadaanan na lang ni Castro. So ganun siya kalakas. Ang problema nga lang, merong kapalit. Siguro sa akin lang kung alam ni Castro na lahat yon may kapalit, o yung gabay ng mutya na yon sinabihan siya, mga gabay ng mutya na yon sinabihan siya na meron yung kapalit, hindi yon gagawin ni Castro. Kaso hindi sinabi. Bakit? Baka ang ginawa ng 5 gabay na yon, hinayaan nila si Castro para sila yung kukuha ng kaluluwa ni Castro. 'Di ba? So, hindi ko masabi kung 100% na nasa panig ng kanan to. Kasi merong kapalit eh. Alam naman nating lahat yon, 'di ba? Na pag may kapalit, minsan gamit talaga ng kaliwa. Well, may mga gamit sa kanan na merong kapalit, pero hindi yung mismong nagtatangan nito. Kasi parang ang sinasabi sa kwento, buhay nung nagtangan ng hiyas ng buntot ng bulalakaw eh. So medyo maraming tanong na alam naman natin na hindi na natin masasagot kasi nga automatic patay yung bida natin eh. So lahat tumatakbo na lang sa isip natin. Kaya kayo, kung may opinion kayo sa kwentong ito, comment nyo lang sa baba. Yun lang. Hanggang sa susunod na kwento. Salamat.